Then kani. Totoo ang haka-haka. Sapo. Hi guys, good morning. Day 2 na to sa Vietnam. Karon ba ta maka good morning ninyo tarong kay gahapon gisugo man ko gahapon. So, karon ang day 2, February 17. Mo ni ang fit na to today from grace period. Dito. So, day 2 sa Vietnam, sa Ho Chi Minh. Nata sa Ho Chi Minh. So, wala pa may naka-room tour, no? Pero, as you can see, mo na yung room, bed, diretso, CR, then, na mga butangan na gamit dito, na desk diri, na chair dira. Nindutan ko kanay duha ka outlets, no? Each side, duha na tubikas. So, i-room tour na lang tama, bay, para makakita mo, paka-appreciate mo. Diri, may nagstay sa Haven Hut, diri sa Ho Chi Minh. So, mo na yung bed, kanina bed, na outlet, duha. O, diba? Duha. Each side. So, dito ko, diri si Grace. Then, ay mga butangan na nagamit, diri. Nay hanger na, nay butangan na ng mga shoes, etc. Nay mini ref. Then, ay desk, mirror. Pero, ilang mirror, ilang light is warm light. So, if make up ka, light na siya. So, muna yung CR. Again, muna yung CR. Pag inagsuod mo, sa sink, yung butangan na nagamit mo. Nay mga toiletries, diri, magbilin sila toothbrush, toothpaste, etc. Mirror, then CR. Na everyday. Everyday nga, muna yung shower. No. Okay. Si Grace. Sapatos na madari. Footwear. Okay, so, day 2 na today. Wala kayo clearing itinerary kay lagi Tet New Year sa Vietnam. So, almost tanan shops kay closed. Call time din naman is 11 a.m. Time check is 10:56. So, taod-taod, bato namin sa ubos, mag-meet up namin sa mga friends. Then, moto, wala room tour lang. Day 2. Good morning. Wala may itinerary, yun again, wala may itinerary. So, mga pirami, shopping, pindi yun sa imong lingaw. Pero, later tonight, kaya katakong gingon ninyo gahapon nga mag-double-decker bus. Sige. So, karon siguro akong gamiton nga pang vlog is ang Osmo Action 4. Kaya kanina naman akong gamit gahapon. So, Osmo Action 4 na today. Let's go, switch. Okay, so naka-switch na ta sa Osmo Action 4. I think I like this better. No, kay wider view, field of view. Pero syempre, mas ganahan ko sa background separation sa Osmo Pocket 3. Kanilang kay wide angle. Dili kay kailangan layo kay na ko ibutang ang camera. Then, mas ganahan ko ani kay mas compact siya kung nanay tripod. Kay kung nanay tripod, mugod tong Pocket 3, murag taas na kay kung dadun. Kani gamay kay siya nga dali ra na ko set up. Dili sa siya fragile. So, better. Mo na siya Osmo Action 4. So, I'll be using this one today together with the DJI Mic Mini. So, si Mike, if nakakita mo ni Mike previous gapon or sa previous clips, nag-vlog siya pero Osmo Action 5 iyang gamit. So, ato Osmo Action 4. Nata ND filter para cinematic shutter speed gapon. So, excited ko mo gamit ani with the ND filter kay para boom na boom. Problema lang kaya akong nadala is ND16 dili katong ND32. Based akong paggamit sa Osmo Pocket 3, ND32 dito akong gagamit. Kaya init kayang Vietnam ako mag-expect nga siya kainit. Pero let's go. Kaya rin eh. Okay guys, so morning ang lobby sa Haven Hut Hotel. So, okay na rin kay kamo sila English. So, English speakers ra. So, magkasinabot ra mo. Pero sa uban, manggudili. Mga itong fit for today. Alam mo, fit bib. So, muna ha. Para may color sa kani. This is from Grace Period. And this is from Grace Period, sad. Grace Period din, no? So, what do you have footwear, guys? At saka, agree ba, la? Mag-agree mo sa footwear. Wait lang, ha? Wala na siya socks, ha? Na-beer. Mag-agree mo, na. Kung mag-agree mo, komentan. Bilo, kung hindi mo mag-agree ang tango, nila ako medyas. So, muna yung with socks. Dito may nag-order guys sa Banoy. So akong order is kani beef egg pate, then kanila kay beef egg plus sausage lahat. 78. Tama, 72 lang.
and mineral water. The seller nila ang katunay sausage. 78, that's pila na siya in pesos. Okay, convert in peso. So, kung mo kay bawo naman na diri sa calculator. Calculator. Then na diri sa taas kanya. Convert dito boss agabi. Wait lang. Kani na i-convert diri sa boss kani. Math notes naman noon. Basta na i-convert ka rin, na-click na ako ang convert. Dayon, imo i-type sa BNB 78. So that's 175 pesos sa Pilipinas. So ang 72, 160. 160 pesos. Ngayon sa may kay luto mo sila. Si Grizzly, fit from Grace Period. Raise that. Grace Period. Comment down below kung dito ang brand nga Grace Period. By the way, akong pasabot, if may ko Grace Period kay siya nagtahi. Wala, na-reveal na. Na-reveal na ang Grace Period. Basta wala sa guys. So, nga na energy. So muna guys, sausage, wala yung sausage, then ay bread lang. So wala sila yung rice, but bread. Ako ang order na lang, wala pa. Sabot na ang order, bread plus kani. So, kani hiwaon daw, mas. Tangan mo, hindi mo ano. Basta mo ni mga rice ko na. Sige, ano sa'yo mong ma-review? Lami siya. Lami, wala ko expect na Ano sa may mga lami ang bread? ang kaning sauce, kaning Sauce nagbutang ka to? Sauce? Wala. wala. Sige daw. Ako guys. How to eat para makaibaw mo how to eat beha. Tuluan ta mo para dili ta mahimong kuan diri sa Vietnam. Kani bread. Gamay gisik kusian mo gamay kusian mo. Enough fresh lang ako. Yeah, suwayan sa nato gamay. Then kani bread. Kani. Oh, kaon. Tagamay, no, tagamay. Nga ako ngayon ano dali. Kenapa? Guys ha, ako nang ibutang tanan ng nasa complete. Kau na no. Mana guys, sorry wala mga gibililan. Gamay man, nakakulang ko tanan. Mana? Agad. So far, wala giganahan. Di lang kung magpabusog maayo kay para makatila ko sa daghan ka. Lami, pero dili kung mabusog. Ambot nga nung di ko mabusog. Ay, wala tayo rice. Ako mo siguro. Ako kay wala din meron. Nanang wala ko nabutog. Baka po. Sa lang smallest. So guys, nana may karakter sa shopping center. Adili. mga pipa may dere sa likod. Kini? Sa likod? Huwag ka nang balay? Ko close. Close sila. Hindi naman mga daw na. Ano daw? Pero sarado. Sarado. Okay, so close ang among gusto. Mula ka namin guys. Laka namin. Ang ending kay Dili. Wala kami nakakape dere. Di ba na mo feel good? So, ngita mi. Dito, oy. Lakaw sa mi guys. Kainit kayo guys. Labang mi guys. Kainit. May dali nga side. Uy, lagsa. Labang ang daan. Kabaw kung ngit-ngit kayo nyo. Sabi. Hawakan sa kainit guys. Oh. Ish. Mana ako gani. Mag-shades gani ko kamo. Mag-shades na lang mo magtanawa ng video. Okay, pakita ko kung sa kainit yun. So, tinarong na siya ng init. Ay! Wala, amazing. Ako. Dagan nag-motor guys dito sa Vietnam. Tanawa. Mas dagan pa sa Pilipinas. Travel. I like this one. Gubot ta guys. Gubot ko.
naka-decision na guys. Hindi rin sa egg coffee. Sketchy place. Hindi man sa sketchy pero nasa susunod eh. Susunod na. Itong tama na ito. Itong shads. Inita sa mata. Uy, biyaan ako nila guys. Come here. Uy, saka pa yun. Waiting mo daw. Ano suga? Kanilang ta. Kanta lang ako, signature lang. Kanilang signature. Yeah, wala lang extra shot. Yes. Okay, okay. So namin sa egg coffee. Later, tamo later kung natin. Already guys, abot na mo ang egg coffee. Demonstrat. Wait. Hello ka? I just want to yum. So mga na ito taste test guys. Mainom nga. Mako na po ka na. Good daw. Good tala. Na po ka. Tamisa oy, tamisa oy. Makatulog na po ka. Or sa. Kung ang texture, dito siya liquidy. Nga siya, parang may coffee club crumble na ice cream. Oh, grabe ka tamis oy. Okay. Wala na ba? Sige na. Di man manganga. Sige na. Ikaw, may ka na ka? Later, ito lang po. Okay. Magpawalan sa kusa. Lemon ulo ang buwan. Ito manigin. Sa manigin froth. Manigin egg. Oo. Walang dili lagi siya. Hindi kayo ganahan. Alam mo siya, ba't dili siya? Kung ano, muna siya, kanilang texture. Foamy. Urot na yun. Lagi. Kani. Mga gani. Marag ka na feeling ba? I thought ako ra. Ang ka lang. Kaya mo pala itong lain ba? Kulang. Ay, Ano siya? kulang. Hi guys. So, di ba mo makakita na kong tarong ron? Sa batang na ba? There we go. Better, better. And the filter na. Kang Grace na eh. CR pa siya. So, close cap pa ng post office. Makita na namin lang-langaw. May sa katitira lang karoon. Hi guys! Napadaw namin sa katong coffee apartments. Tanawa, guys. So, musul sa may diri sa may San Mario. Check lang. Check lang. Grabe ka init guys. Time check 3:22 na pero tanawa ko, init kayo. Kuha na kong India. Bang!
Init kayo siya, pero ang mga tao dili magpayong. O dili man lang mo care. Pero may coffee apartments na. So, festive kayo eh. Mana na yung coffee apartments. Close ilang roads. Bakit anta mo guys, kung sa ka-festive guys, tanawa. Namin diri dool sa cafe apartments. Kana, which is kana. Cafe apartments na. Ang sa ka-festive, daghang tao. Alam mo, Happy New Year. Happy New Year. Okay, sunod na guys. Nako na elevator fee nga 3K. That's refundable naman. Ý là buổi chiều đúng không? Na elevator fee. 3K up and down. 3K per person. Up and down na, di ba? Okay, so nanata diri sa balcony view. Mao din siya. Maraki, pero diri may sa Poca. So mga nilang hagdan. No? So, Poca Cafe na ta. View guys, wow! Taas kita. Joke. Beb, bali na, Beb! So, 1 coconut coffee, 1 ginseng pineapple coffee, 1 peanut butter bread, and 1 grilled cheesy crab. And that's it. Okay. So, ang order eh, coconut. Alam mo ito lang coconut coffee, guys. May ito. Coconut coffee. Lamig yun. Kanina sa nibib. Coffee, ginseng, pineapple. Ano, ginseng pineapple, ka-Grace. Look, mag-ice cream. Lumiyan ko na niyo. Unexpected. Ikaw, Alexa. Kanina, murag ice cream. Ano lang, mataputan. Diba? Hindi nila ko na coffee. Nganong? Ako ba? Hi guys. Namin sa level 7. Going down. Di mo di kayo taas sa atong elevator? So kuan may hagdanan mi. Oh. Wala yung view guys eh. Namin makita. So padung kami sa 6th floor. Guys, kanang kung kaila mo na ako ba? Kay bawgin mo unsa ako ang buhaton after makadrink og coffee nga naay milk. Or kung naay cream. Meraki. Ano mi sa 5, level 5 na eh. Guys, kung yung ibaw mo guys, kung ibaw mo na kayo guys. Ganito nagtarong ito. Picture sabi. Ngita may kuhan dito guys. Sige, pakita na to. Bag.
Pero pailisan ni. Medyo pilit maguni siya sa singot na. Or inganin lang. May nice ilang notebook ba? Sa mga notebook lovers di ano? Kana magpalit-palit lang pero dili suwatan. Pareha ta. Kana ba? Na-base. Ingan na mo itong ihatag ni Bibi. Ang uday no. Karaw na budol oh. Budol ay Saigon. Pila man. Thank you. Thank you. Sa namin sa St. Lab. Entering na ta sa busy street. Padaw na ta balik sa post office, 900 meters na itong nakawon. Kay, hapit na ta magsakay og bus. Grabe ka busy guys, ano guys? Sana may saka ng mga shopping unta pero sarado man kay New Year. Wala man may nagmahay kay di man sabi mamalit no pero katrabaho ba? Basin day. Hindi mapalit. Basin day na ano, opportunity ba? Karon mo kitag Fortuner ba? Ari? Oo. Karon mo kitag Fortuner, isa pa ako nakita Fortuner. Or di mahalin ang mga country. Usual balik dito. Hi guys, lingkod lang sa ako dire. Kaya among next activity is katong double decker nga bus tour. So, haway lang sa inom tubig. Na linya-linya na sila Grace. I think no need naman mo rin niya. Di pa man ngit-ngit ang goal was at night time. After sa double decker nga mga on may band. Or fall. Ano ang linya guys? Muna ang linya. Nasa Grace. Okay, so makausa to. No need naman tama linya, di ba? Show QR naman tayo. But it's hayag pa man. Mag-30 pa rin, really pa sa kayo. Really pa kayo, hayag pa kayo. So mag-chill lang sa guys. So later na lang tayo mag-vlog. Kaya akong energy levels na nasa 30% low bat. 30% na lang left. Sige lang, let's go. Naka-coffee na ba ako pero di ko mada. Lami, pero dili ka doon. Busy hi. Okay, so naglinya may dire. 50 minutes ko na ang wait time para sa kanang double decker nga tour. Hindi ko sure nga nung naapay bus sa Pikas nga Ho Chi Minh ra gyapon. Dahil na mga company. Asa may ilanan nga hig company. Nay ko no, tourist. Ginsa man magibaw nga dili na mao. Ano man shopping kanito? Ang linya kay tuyok na. So nami sa N. Amot ko makipakita ba na ko ninyo pero mao ni guys. Gikan diha masakay. Nituyok dito. Nituyok pa ako, kahit kita na ka na. Yan na namin diri. Bang. O na yan. Yan nilapas na. Yan naglibog kung anong si difference. Ana nga bus. Kung sa amo ang bus. Which is the same raman sila print. Pero ingan ko na sila, different company. So mo na. I look for... Better ko ilahang one or Okay. Linya update. Time check. 6:30. So ganina gikan mi dito sa likod ana. Karon na namin diri, straight na lang. Ring! Mga pilara na katawa. Ay, kapit na may mga sa second bus na may makasakay. Kahit na ako likod, problema namin kay kung kahion ka, saon man. Wala bagay may nakitaan nga CR. Unong sa may inom tubig, para di may kahion. Timing kayo kay mga pag-ngit-ngit, makasakay mi. Kay nindot man daw niya ang double decker nga tour kung gabi. Mo na ni. Pero, pwede magpauna. Ganyan ko itong open to net. This one daw.
Saka na guys. So, mga yung ubos. So, this is Vietnam City Tour. So, kung ano rin na mo sa cloak for pila ganito? Ibutang lang ako ang price. Dire. Tara. Sakto. So, muna na yung second floor, guys. Kami na muna yung view. Second floor. Yay! Selfie. Picture. Ladies and gentlemen, thank you for booking with Vietnam City Sightseeing. Welcome to the double-decker night bus tour. Our trip is 45 minutes, non-stop and no audio. We will start from the City Opera House, then we will travel to Canhoi Bridge. After that will be the highlight of the trip. We will climb onto Thorutian Bridge to travel to the other side of the river, and then we will return to the city center of Pasig. Artex mo itong jacket. Arcteryx. Artex eh. Nawar ko na ako bang. Halo, tanaw ang sulod mo gino. Ilang tourism na kay flowers and books. Busy guys. Kailangan pas-pas ka, away hinay. Okay, away from the chaos, guys. Dili ni nga ni normally ang ano ha. Kabisi. Karon na kay Tet. So, sige. Hey, abot naman sa ko. So, dili may mag-dinner. Okay, guys. So, nakasunod naman dito sa Fossil. So, this is our dinner. Magpalimpyo sa sa table. After order, then we go. Time check, it's 8:20. Review sa double-decker nga bus tour kay 7 out of 10. Murag mas nindot siguro if na mag-discuss ba. Hanaan na ta sa padong na ta sa ano ba? Para na ako mas nindot na mag-discuss. Kano saan nabuhat ang kaning bread. Walay story. So, camera murag view ra gid siya. Doon nindot ang lights. So, mo na sa linutan. Hayahay, hangin. But nakulangan lang. Order namin. Bestseller lang. Kung sa mga bestsellers. And then 5 and 10. Ano, water na lang? Do you have water? Water? Guys. So, mga ako namin. Abot naman mga pho. So, pakit ang namuhan sa mga pang order. So, this
is T5, T7, T1, T2. Sige, mga ilang tag-menu later kayo, wala na may ginom-dum sa mga pangalan sa mga order. Bestsellers lang. Actually, ako is, ang bago nila, then nasa medium size. Medium niya. No rice na guys, no rice. So, para na siya. Batilawan ko niya sa apricot. Saan na rin? Batilawan ko niya. Kay kombucha na. Kombucha din eh. Yes, kombucha. Juice. No. Ari lang na pa. Unahon na ito niya ang ilang. Nga na ito ilang karne. Gani. Gamay. Gamay lang. Kasi, i-call niya na same ba siya dito sa pani? Ano? Okay na ba? Medyo kulang siya. Tabang. Kami, rice vinegar ako na ba? Lagi ko na. Pause ako ah. May ay. Like Aba. 2 days. Kulang ka siya, guys. Tingnan ko kay Marsha. Dito na mo ni. Yan mo na, okay na. Ano lang? So, ganina, mga 7 out of 10, karon. Better, no? Pero, kulang pa. Kana isa. Try this one. Puro kulang og halang. Kani. Ito lang. Dili ko na ano eh. Ating kulang og halang, pero lamin na siya, guys. Try again. Tanga itong halang. No, this one. Halang. Start tag-isa lang sa kay basig halang kayo ni. Wala, bawal mo kong halang. Oh my God. Bawal ka sa halang? But let's try. Gamay naman akong ibutang, guys. Okay, let's try again. Kanina na nasa mga okay na. Mga 7.5 na karon. Pepper. Butang ito pa pepper. Okay na. Okay, nabutang na ako pepper. Sakto-sakto na to ha. Ay, gani. Sila ko na-mix na sila. Pepper ang kulang. Okay na karon. Pero naharga mo siya sa mga ano ha. Naharga mo siya sa mga 8.6. Does not disappoint. So, murag ang top lang sa ngipang. Tinuod yun guys, lamig yun guys. Tinuod yun no? Totoo ang haka-haka. Safo. Sa dito mo natin dalawang sa chicken. Ay, katongkwan. Nag-try dito. Kasi puno na ko kay halam. Marag ini ako na katong sa phone kay kuan mo. Marag ilang dito sa Thailand. Mga Patpo. Cebu. Bani man to. dito sa Ayala. Tapat sa book chicken. Number ka? Bani kitchen. Patro. Katong nasa gawas at lang sa Starbucks sa Ayala. Ngayon din ako para mo sa lamig. Akong nakuha. Okay, so nangyayatag menu. Parang mga taon din atong order. Ilang bestseller din kani mga flaming beef pho. Kani.
So among gi-order kay kaning T1, T2, nga ako kay kaning T5 which is normal bowl na siya, normal bowl. Kang Mike kay T7. Kang Grace kay T7. Then, ang ilang drinks, N5 and 6 apricot, og dragon, to melon. Nga nag-add pa ni bone marrow. So overall, nasa mga 8.6. Lamay ako kay lamay makumo timpla. Ano to? After the rain, bali na may mga tamiglaing snack. Time check, 9:12. So nara sa mga 50 minutes may nagtambay. See you next location. So, naka-decide mi nga mag-grab motorcycle para maka-experience mi og motorcycle sa Biag. So kana ko, wala na akong kapan sa consulte. Alam mi gid ang phone. Totoo ang haka-haka. Guys, so uli na mi. Day 2 done. Diri mi stay guys ay. Haven Hut Hotel. Time check, 10:05 p.m. So, mag 7-Eleven. Basta mag-7-Eleven ko later, I don't know. Depende. So kami mag-clean na mi. Clean charge and then siguro mawalan siya. Sige na. See you na sana.